bisik ito lagi yan. Yan guys, adi kami nagbabaraktas. Adiyo. Mga upod. Ayan kasi mag-geotag po kami doon sa isang farmers po doon sa may fish pond po siya doon sa backyard. Kaya kailangan po i-geotag para maka-avail po ng fingerlings. Ayun po. Adi kami maglalati kami sa tulay. Adiyo, pag nahulog, ligwak sa ilalim ang taas. Ayan oh. Uni na mamoy. Huy, radang. Huy mamay, okay la sa im, anim dara. Huy ay ikaw na lang sino pagbit. Yun o, ang titibay nila. Tingnan mo. Pag inay ka maning. Oh, kaya Tapos pagbalanal. Ayan o, huy, si Eunice, ang galing maglatay-latay sa tulay. Ang susunod ay si Glinda. Grabe, aning pangapot abi dayday. Yan, ang taas ng tulay na yan o. 5 talampakan po ang taas. Pag nilaglag, tibaksaw sa ilalim. Ah, kay kuan man. Huy, naghinaw po man ini. Kawan na mo, madali lang ha. Hirap niyan. Molay, marunong ko sige, ibugati ah. Ito na. Ako naman ngayon ang lalatay sa tulay. Wala akong ginigyo na. Mukhang mahirap na ah. Bakit dumugnaw? Ini? Tas eh. Mupudok atay. Sa mga bisik ito lagi yan. Saan pa nini? Talaga ini siya. Sa mahawag na. Tiri pagod. Kuan kasi halaba siya na kontrol sa karo kuya tiri. Halaba di ka na kanyo. Hindi na makabalik. Walang busy kuya pero nalatay ka na ngayon maawag. Maawag sa tutunan. Alam. Taga Ginaldo. Taginal kaya di. Ginaldo tapong iton. Ano din dulo ko si matunog. Ayak tumban. So yan guys, yung area na geotag namin. Pasensya na po dahil nalubat po yung camera kong dala. Ayan po. Salamat guys. Salamat sa inyo. Paki-follow lang po. Salamat po.